ang mga nanalong opisyales sa Sangguniang Kabataan Election 2018 ay sinimulan na ng DILG o Department of Interior and Local Government ang SK Mandatory Training. Isang buong araw tatagal ang mandatory training ng mga SK officials kung saan itinuro sa kanila ang 5 modules. Kabilang dito ang decentralization and local governance, na ang ibig sabihin ay ang isang SK na ang tutukoy sa proyekto pati ang salaping gugugulin para dito. Sa SK history and salient features naman ay tinalakay ang age brackets ng mga SK officials mula 2002 hanggang 2016. Task Force Youth Development naman ang pansamantalang umupo noong 2013 bilang ilang ulit nang naantala ito. Kasama din sa modules ang mga pribilehiyo ng SK, succession and filing of vacancies, suspension and removal. Sa meetings and resolutions naman ay kinakailangang magkaroon ng meeting kahit isang beses sa isang buwan at lahat ng pagpupulong ay kailangang nakatala. Sa planning and budgeting dito tinalakay ang 10% SK fund na inilalaan sa programa at proyekto ng barangay, kabilang dito ang serbisyong pangkalusugan at edukasyon. Training, sports development, solid waste at iba pang proyektong pangkabataan. Sa Code of Conduct and Ethical Standards or Republic Act 6713, dito tinalakay ang norms of conduct ng mga opisyales at empleyado. Time-honored principle of public office. Observe the standards and personal conduct in the discharge and execution of official duties. Kabilang ang pagsagot sa mga sulat sa loob ng 15 araw dahil maaaring ireklamo kapag lumagpas ito. Kabilang sa mga bagong halal na SK officials ay sina Erica Clarice Fernando Arenas ng Barangay Esguera District Talavera at Ernest Zoilo Mercado Pangilinan ng Barangay Cebu, Cabanatuan City, na parehong inilahad ang kani-kanilang natutunan sa pagsasanay katulad na lamang ng kung paano nila gamitin ng tama ang budget para sa nasasakupan. Mga plano para sa mga proyektong ilalahad sa barangay at leadership. So malaking impact po ito, especially po sa budgeting and planning para po sa mga proyekto na pwede naming ilahad sa barangay at saka po sa munisipyo. Importante din po ang leadership para sa amin para po malaman namin kung paano kami kikilos. Importante din po sa amin ang malaman yung accountability para po maiwasan yung tinatawag na corruption. And also for anti-drug abuse, yun din po. Marami din po kasi kaming ideas na natututunan dito. Katulad po ng how to be a good leader para po sa barangay namin. Kung paano pong gamitin yung budget ng kabataan, tsaka po kung paano i-distribute po yung mga, kung saan po di-designate yung mga budget para sa barangay. Samantala, ibinahagi din ng iba pang mga opisyales ang kanilang plataforma at mga plano para sa kanilang barangay. First plan po namin, ma'am, magpo-focus po kami una po sa mga kabataan, like yung mga sports, yung mga pampalakasan. Then second one, ma'am, is for the future kabataan natin, ma'am. At tutulong kami sa ating mga feeding program, like sa mga daycare centers. Tapos, ma'am, and then last po, yung ating community service. Magkakaroon po kami ng mga tree plantings and tutulong po kami maglinis sa aming barangay po. Ayon kay Rowena Adriano, City Local Government Operations Officer ng DILG San Jose City, mahalagaan niya na makadalo ang Sangguniang Kabataan sa pagsasanay dahil anya mawawalan ng saysay ang kanilang pinagpaguran sa oras na mabigong makadalo. Napakahalaga nga po kasi mawawalan ng saysay yung kanilang pinagpaguran itong nakaraang eleksyon kung hindi sila makaka-attend dito dahil hindi nga sila makakaupo at isa pa, isang magiging ground yon for their disqualification para kung hindi sila makakatapos ng isang nitong mandatory training dahil bibigyan sila ng certificate of completion ng NEUST at yung certificate of completion na yon ang isang magiging instrumento para yung mga SK chairman ay maka-participate sa SK Federation election. Nakatakda namang isasagawa sa May 29 ang SK Federation election pambayan at panglungsod. Dito magsasama-sama ang mga elected SK chairman para piliin ang kanilang federation leader. Para sa Balitang Unang Sigaw, Gets Rufo Alvaran. Unang Sigaw.